Napansin ko lang si Rodando Marcoleta na ngayon tumatakbo bilang senador sa 2025. Meron siyang mga sinasabi, mga statements niya kung paano gawing maganda ang bansa natin. Kung mag, kung niyo yung video na sinabi niya na ang bansa natin, kailangan talagang magiging agresibo yung mga pulisan, kapulisan. Tapos, gusto niyang yung mga ginawa ni, may, uh, ni former President Duterte eh, mapapatuloy. Ang isa sa kanyang gustong gawin, hindi naman niya sinabi kung, kung gusto niya maging presidente. Basta sinabi niya, yung suggestion niya, yung mga kapulisan sa ating bansa, kailangan maging mobile. Kailangan nasa field sila lagi mga kapulisan. Tulad ng pag may may, may sira na bombilya, kailangan palitan. Mga mga sira na mga mga kung anong bakay bagay na nakakabagal sa buhay ng Pilipino. Kailangan gawa nila ng paraan. Panoorin natin. Tagaorin Panoor natin tong isang video ha, na Sinabi niya ito. Totoo nga ba, tumas ng crime rate dito sa Pilipinas nung bumaba sa pwesto ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahit sino presidente, dapat yung pagpapatupad ng law and order, consistent. Ang karakter ng ating kapulisan ay civilian. Yun ang palaging dapat na isa alang -ala. Kung susundin mo yung batas ng PNP, walang pulis sa kampo, dapat nasa field ka, including the chief PNP. Pag may nasirang sa mga poste, sirang mga drainage, dapat nire-report. Trabaho ng pulis yun. Ganun dapat ka-vigilant. Yung structure kasi mali hindi pa tayo ganap na na transition mula sa pagiging Philippine Constabulary. Dapat yung kasuotan ng militarismo, kubarin na hanggat hindi tinutupad dyan sapagkat ngayon, sa aking pagkakaalam may kasama na rin observation 20% lang ng kapulisa ang nasa labas. So, pamamu increase ang visibility kung 60% na nandoon sa kampo. So, wala naman ginagawa at nakaupo lang. Ang tendency pag nakaupo ka kain ka na ng kain. Sa aimot, sa gusto sa hangin lang, lalaki talaga ang tanmo. Tulungan po nating mapaliit ang tiyan ng ating kapulisan sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na sundin po yung patrolling function sapagkat pag yun po ang pinanagutan natin ayong man nila at gusto mapapalit po natin ang kanilang mga tiyan Rektang tanong, diretsyong tugon I-comment lang dito sa Rekta kay Marcoleta Oh Narinig nyo Narinig nyo nang maigin yung kanyang sinabi This is the kind of quality. Ito yung mga quality ng isang tao na ito yung quality na dapat nasa nasa presidente. Kung inahanap natin yung mga qualities sa isang presidente. Nasa kanya yung qualities na yon. 'Yun yung ibig kong sabihin na kay Marcoleta. Regardless sa sino man ang katakbo bilang presidente sa 2028, pero sinasabi ko, based on my opinion, talagang may laman ang lahat ng mga sinasabi niya. Doon niyo ba alam si Rodante Marcoleta ay isang anak ng magsasaka? Hindi siya anak ng isang politiko, hindi siya isang artista, hindi siya isang sportsman na sikat na athlete, hindi siya sikat na musician or whatever. Anak lang siya ng isang magsasaka. Ito yung mga politiko na dapat bobotohan ng mga tao, na dapat iboboto ng mga tao. Katulad lang nito, kay President Duterte. Si President Duterte, hindi naman siya isang artista, hindi naman siya isang sports sports personality, hindi naman siya uh, galing sa isang mayaman na pamilya. Ang si Duterte, sumikat lang siya dahil sa ginagawa niya na effective public service sa Davao. Tapos naging stricto siya sa mga criminals. Kaya siya sumikat. Kaya siya naging presidente. Dapat ganun yung mga politiko na ating pipiliin tuwing eleksyon. Hindi yung dahil artista, dahil sikat, dahil magandang lalaki, magandang babae, dahil nakikita nyo sa grandstanding sa Senate hearing Tsaka sa Congress hearing, lagi nyo nakikita sa... Lagi nakikita sa Congress hearing, bobotohin nyo na kailangan maging matalino kayo sa pagpili ng mga kandidato. At itong si Rodante Marcoleta, ito yung potential na tao na magiging presidente kasi alam niya. Kung napanood niya yung pag-uusap nila dalawa ni former President Rodrigo Duterte na umahanga siya. Hindi pa niya kilala si Marcoleta noong mga time na pero nung nakilala na ni Rodrigo Duterte si Rodante Marcoleta, humanga siya. Oh, humanga siya. Talagang parang malapit sa kanyang gusto na gawin sa, sa bansa. Kaya ini-endorse niya si Marcoleta bilang senador. Ganun yung mga klase ng mga kalidad na mga politiko na dapat niyong botohin. Tulad ni Marcoleta. Kaya kung kayo, sinong bubotohin niyo si Ramon Revilla, Lito Lapid at saka yung mga re-electionist na sila ba Makino, sila dati niyo nang nakita sa Senado, dati niyo nang nag sa Congress. Bubotohin niyo ba, ba sila? What are you? Are you fucking stupid or something? If you are stupid enough to vote for these people, you are more than stupid than you are more than stupid than than you think. Kung gusto mo ng tunay na pagbabago, mag-isip ka ng maigi. Hindi dahil sikat artista. Uh, kapatid ng isang politiko bobotohin mo. Binigyan ka ng pera during campaign period, bubutuhin mo. Mag-isip ka! Ayusin mo ang takbo ng bansa natin kasi nasa kamay mo paano magiging ang kinabukasan ng ating bansa. Nasa kamay mo. Kaya ayusin mo. Ayusin mo. mag ka ng maayos. Okay?